quick update lang sa mga puppies namin. So, yesterday, 14 days na sila or 2 weeks old na. Kaya nag-start na kami bigyan ng microzole, yung deworming syrup natin. So, depende yun sa timbang ang pagdi-deworm ng puppies. Kaya natimbang na namin sila yesterday pero hindi na namin na-videohan. So, ang female black with white sacks is 700 grams. And then, our blue female, 1 kilogram yan. And then, kung papansin nyo, may mga patch-patch siya sa likod. It's because sa mga milk or hindi masyadong nalilinisan kaya nabubuo yung buhok at naglalagas. Our male full black, 800 grams. And then, our tricolor male, cute, no? 1 kilogram din siya. And lastly, our female blue with white patch sa likod is 700 grams. Yan. So, since na-deworm na sila yesterday, pwede na din kami mag-start ng pagbibigay ng vitamin sa kanila. So, yung gamit namin, multivitamin si LC-Vit. Yung iba naman prefer gumamit ng tiki-tiki, which is good as well. And then, ang sabi dito is 1 ml per 5 kilogram. So, since ang mga puppies na to hindi pa abot ng 5 kilograms, so kami na lang nag-decide. Ang ginawa namin is 0.1 ml, which is kada isang line sa 1 syringe para hindi naman masyadong matapang. So, ganyan namin pinapainom ng vitamins ang mga puppies sa gilid lang para madali nilang malunok. Oh, ayan, nakisali pa. And lastly, our female black with white sacks. Okay, that's it. Thank you.